Okay, hi guys. Welcome to another edition of Bigote Swabe Sessions. This is for the week ending April 17, 2020. Bago ang lahat, no? Ito ang ating disclaimer. Pakipost sa kabasa na lang. And then, we just, again, another disclaimer. We just want to set your expectations from us. If you're looking for a stock market teacher or mentor, um, to help you transition to become a full-time trader, no? Hindi si Bigote Trading 'yon. Okay? So, kung ikaw naman, meron kang job or meron kang steady source of income tapos nakakapag-save ka monthly and gusto mo lang mag-focus sa life mo pero gusto mong yung nasa-save mo is would grow over a period of time as you also grow in your career, no? Well, by all means, follow us and learn with us. Okay? Kasi yung strategies na i-introduce natin are basically conservative ang approach, no? Okay. So that's that, no? Just to set your expectations. Now, we had an open house just yesterday. No? Thank you dun sa mga nag-participate. This is an open house to our paid service. No? So, syempre, bago ka magbayad ng isang produkto, may kailangan makita mo muna yung loob. So, this activity was parang our way to show dun sa mga gustong i-check kung whether or not yung workshop is for them, no? So we let them browse through dun sa Facebook group natin na nandun lahat yung videos and instructional materials including discussions. So wala pa namang nagsusubscribe pa siya. I don't know. Pero anyway, at least no, they've seen what we have done so far. So hindi tulad nung magsusubscribe ka, hindi mo naman alam kung anong ina-expect mo out of that, 'di ba? Out of that service. So we thought na yun nga maggawa ng open house. In the future, we will be conducting open houses again, siguro for those who have missed out yung open house. Okay. So, we go straight to our discussion. Again, as I've said, no, now until also in the future, we'll focus on teaching the strategy na, no? Now that we've gotten your attention, nakuha ni Bigote Trading attention mo, we would like to focus your attention na into the strategy in wealth management. Okay? So, as we have said, in setting up your expectation, no, hindi to yung payaman kaagad na strategy. Basically, it's a very conservative strategy. Some may even have called it parang mediocre, no? Pero kasi, katulad sabi ko, ang Bigote Trading is intended for those people who have steady flow of income and then could just save something and then gusto nilang mag-grow yung savings nila over time. Hindi yun yung magiging trading will be their main source of income, no? So, here's how to grow or manage your wealth, no? Your wealth over time. Ang proposal natin is kailangan meron kang passive at saka active na allocation nung buong pera mo or portfolio mo, no? So sa passive, ito diniscuss natin to sa public talaga. This is yung strategy na to is tawag dito. We shared this sa public. It's in our YouTube channel, How to Trade UITF. So basically, ang idea is you switch between funds, no? Between two asset classes. So basically, these are not necessarily you directly invest into a bond or equity. Ang ini-investan mo yung fund that invests to these two types of asset classes.
So, tapos, ang suggestion natin, 50% allocated to passive, tapos 50% to active. Okay? Ngayon, dito sa active, ano na to, no? Ang suggestion natin, 30% ilagay mo sa portfolio trading. Dito sa portfolio trading, ito yung tinuturo natin dun sa workshop na way of managing your portfolio na may listahan ka ng stocks tapos meron ka ng weightings per stock. No, so regardless kung magkano yung inallocate mo ng stock dito, ay inallocate mo na percentage of your portfolio, magkano man yung 30% na yon, ma-allocate mo yung amount na yon into specific stocks na may specific signals, tapos may specific exits na ang tawag nun, na gagawin. So, dito, portfolio approach. Unlike dito sa individual trades na ang suggestion natin habang inaaral mo pa, no, yung mga plays, setups, kung ano mang techniques ang tinuturo natin, no, 20% pa lang ng portfolio mo ang ilagay mo dito, no, habang inaaral mo. So, it may look as if it's mediocre na strategy. Pero if you look at it, it's a very conservative na habang nag-gain ka ng skill dito sa individual trades, yung pera mo nakalaan dun sa mga um, investment vehicles na conservative. So hindi ka, kasi ang napapansin ko is karamihan ng lugi ng mga bago ay dahil nga nagfo-focus kagad sila sa individual trades at saka trigger happy sila dyan. No? Kumbaga, eto na, yayaman na ako. Sugal kaagad sila. No? Ang approach natin sa Bigote Trading, kasi nanggaling naman na tayo doon, no? We would have wanted na steady lang yung pag-grow ng fund mo, no, o ng wealth mo. So, ang kagandahan nito, as you gain experience and skill dito sa individual trades, you can actually naman, wala namang rush actually. You can actually reallocate yung mga funds mo galing dito sa portfolio trading or sa passive papunta dito. But for now na nag-aaral ka, no, you limit it to 20% and let these two strategies ng pang-passive at sa portfolio trading do the work. No? Okay? Just a brief update lang dito sa passive. So basically, sabi natin sa passive, we have two funds na pinaglalagyan ng pera. Una, yung BPI Odyssey Peso Medium Term na bond fund. Pangalawa, yung equity fund. Ang priority is yung pera mo supposed to be nandito sa equity fund kasi compared to bond fund, mas mabilis ang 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 tawag dito, ang pag-grow ng fund mo dito kapag ka nasa right market cycle ka. Okay. So, ang idea is that kapag pangit sa equity fund, lahat ng ibebenta mo dito, no, dapat nililipat mo kay bond fund. So, dapat ngayon, conversely, lahat ng bibilin mo kay equity fund, dapat ibebenta mo si bond fund para i-switch mo papuntang equity fund. So, meron tayong tinatawag na deployment schedule, which is na-discuss natin ito dun sa how to trade UITF, no, na video natin. So basically ganito. So depending sa technical criteria, technical trend ni TSEI, merong certain buy triggers ka dyan at sell triggers and certain percentages, no. So kapag meron kang buy trigger na 10% sa equity fund, ibig sabihin, magbebenta ka ng 10% sa bond fund, ililipat mo sa equity fund. Ngayon kapag nag-cross down naman yon at sell yung signal, ibig sabihin, let's say 10% ang ibebenta mo sa equity fund, 10% din ang ibibili mo ng bond fund. Kumbaga, ililipat mo. Kaya siya switching. So, eto, hindi mo kailangang tutukan yung market ng buong araw, no? Pwede na yung
Tumitingin-tingin ka once a day. So this is very passive. So if you're a person na ayaw mo lang naman ng nakatutok ka, no? You have other life, you have other passion other than trading, and you have the money naman, no? And hindi mo kailangan yumaman ka agad or mayaman ka na, gusto mo lang ng nag-i-increase yung ano mo. This is one way to do it, no? Kasi hindi man inaamin ng iba, ang pagte-trade kasi stressful yan na trabaho, no? Of course, they would show you the ports, etc., etc. And um, some people can do it, but you need to check yourself then kung kaya mo. Dapat alam mo rin yung limit mo eh. So I'm saying ito yung pinaka-conservative, no, na strategy. Okay. So if you look at yung ang style dito is ganito, no. So meron kang triggers na moving averages. Tapos if you look at here, so this is BPI Equity Index Fund. Punta ka lang sa Bloomberg. Tapos full chart. Tapos lagay natin yung year-to-date mo. I-plot natin dito yung uh, tawag dito, si Odyssey peso medium term. Yan. Okay. So yung Odyssey medium term, itong orange, itong black, ito yung si PSEI. Okay. So ang style natin dito is kapag pababa si PSEI, magsi-switch tayo ng pera, ilalagay natin kay bond fund. Kapag papataas na si PSEI at gumagana na siya, unti-unti na tayong nagbebenta ng bond fund at inililipat natin sa equity fund. So, basically, ang current update natin ay si PSEI, meron na tayong na-deploy na 10%. So, let's say, lagay tayo ng intermediate, PSEI. So, ang signal natin, lagay tayo ng 100 at saka 200. So, following yung dito, sa deployment schedule natin na si MA50 is below MA200. Itong MA50 kasi dito, itong blue eh. Tapos itong violet, itong si MA200. Which is here. Kapag ka nag-cross si MA5 pataas ng MA20, deploy ka ng 10%. Ito. Kapag nag-cross ulit itong si MA5 above MA50, tapos MA200, MA50 na to, ganyan, deploy ka ng 40%. Kapag ka sa MA100, 40% ulit, tapos hanggang fully deployed ka dito, 10%. Ganyan lang yung strategy na to, no? If you look at dun sa ito. So ganun ano. Kapag ka naman nagko-cross down 'yan, ito pa ganyan. Yung ibebenta mo sa equity fund, ibibili mo ng bond fund, which happened here nung time na to. Eto. So, cross down, cross down, cross down, cross down. Lahat ito dito, nung time na to, ibinili natin yan ng bond fund, which is itong schedule na to. So, ito yung meron tayong theoretical na for illustration purposes na tinuturo dun sa workshop para makasunod yung mga students natin for sa kanilang passive investing, no. So lahat ng nabili mo ng binenta, lahat ng may sell signal doon sa equity fund dito, no, na crossover down. Ang idea doon is ililipat mo yung pera sa bond fund, which it did. Now, ito yung last part na
na ginawa natin is that 'di ba may buy signal na tayo sa sa equity fund na 10%. Basically ito 'yon. This one nagbenta tayo ng ng bond fund tapos inilipat natin which is 10%. Kaya this is a theoretical portfolio na 100,000. Inilipat natin sa equity fund. Bumili tayo ng 10%, 10,000. So, ito pala, 10,000. So, may cash ka pa na, ng mga 90 na nasa bond fund, ideally. So, kung titignan mo, kung ima-mark to market mo ngayon, 137 yung average cost ng bond fund. Magkano na ba price ng bond fund ngayon? So, ang price ng bond fund ay dito. Tingnan natin yung price ng ODC peso medium. So, ba't ang tagal? Okay. So, view chart. Tapos 6 months. So, magkano na siya ngayon? 140.32 ang current price ng bond fund. No? Nabili mo siya ng ang cost mo is 137. So, if that is, magkano? 140.32. 140.32 less mo yung average cost mo per unit divided by average cost per unit, meron ka ng 2% na return on your portfolio na pang passive, which is if you look at it, 2% napakaliit, 'di ba? 2% napakaliit, napaka-mediocre ng 2%. Pero kung titignan mo yung context kasi niyan, yung 2% mo, that's better than dun sa mga tao na hindi alam ang ginawa during the year at naipit na coming from here, bumaba up to this price, no? They're still holding 25% loss on their portfolio, yung mga naggano na ng market nang nakabili dito or kahit saan man sa area dito, they're holding on a loss, whereas yung specific na to na tawag nito na conservative, positive ka 2% nga lang, pero just imagine, no, kapag ka nagtuloy-tuloy yan ang pag-akyat nito ng PSEI, no, you would have captured yung pataas na movement dito sa equity. So, eto, for tawag nito, for transparency purposes, ito yung strategy. And we'll update this on a weekly basis kung until such time na mapakita natin yung buong process, no? Just to show you na merong strategy na ganito, no? Na although it may seem mediocre, no, it is a strategy that captures yung move ng market. Okay. So, yun. So, that's for passive. To. Ngayon, ang kagandahan nito, kung bakit hindi mutual fund ang recommended natin na investment vehicle is because, no, karamihan kasi ng investment vehicle na mutual fund may holding period. No. So, itong si BPI wala siyang holding period. So, para siyang stock na pwede mong nabili ngayon, benta mo ulit bukas. Okay. Pwede ba yung ibang banks na wala ring holding period na may ganitong products? So, ang answer dyan is yes. No? If may ganitong product na natatrack niya yung index, no, well and good, pwede yon. So, just to show you, ang
ang idea kasi diyan is kailangan matrack ng investment vehicle na yun si PSEI. So, maghanap ulit tayo. I-plot natin si PSEI index. Index fund, mali. Decom pala. So, si Philippine Index, ito, PCOM na index. Okay. Sino bang sikat na, ano, sino bang sikat na fund ng mutual fund? Sino? 'Di ba si Phil Equity? So, i-type mo dito si Phil Equity para tingnan natin yung comparison. Phil Equity Index Fund. Eto, Phil Equity Index Fund. Kung titingnan mo siya, kahit pa ako na 5-year horizon, hinahag niya lang si PSEI. Ibig sabihin, trinatrack niya lang. No? Walang alpha na na-generate kung si ano. Basta, kung ano yung move ni PSEI, nagagaya niya lang. No? Hugger. O, ilagay natin si BPI. Hindi sa sinisiraan si Phil Equity, ha? Pero I'm saying, BPI Invest Philippine Equity Fund. Ito. So, siya yung kulay blue. 'Di ba? Pareho lang sila ng galaw, oh. So, between BPI and Phil Equity, na si BPI walang holding period, no? I would choose BPI. O yung mga ibang UITF ng bangko, I think si BPO, si BDO yata. Equity Index Fund niya. Wala rin yata ano to eh. Wala rin yata siyang holding period. Oh, same lang siya ng galaw, oh. Medyo okay lang. Lagyan natin sa 1 year para kitang-kita. Oh, hinahag lang nila si PSEI, oh. Diba? So, ang idea is, kung yung convenience ang ano natin dito, ang tinitignan natin. So again, so I hope no na na-get nyo yung point ng switching ng two alternatives using passive. So, again, habang nag-aaral ka na mag-trade ng individual trades, kasi naman, mas malaki ang promise ng individual trades. So, for example, yung isang stock na ganyan, napuruhan mo, tapos 40% ang galaw niya in a month's time, walang-wala yung returns ng passive mo sa active. Pero, kasi, no, it takes skill and it takes confidence to execute yung ano na yun. Kasi kung malaking kita, malaki rin ang lugi noon, malamang. Kung nasa maling side ka ng senaryo, no? So, we're saying na habang inaaral mo to, merong way to grow your money with less stress compared sa individual trades. Although mas malaki talaga ang promise ng individual trades. So, ang strategy natin is habang inaaral mo pa, no, merong way to grow your money, no. So hindi ka dapat parang FOMO, kita mo yung kapitbahay mo, kita mo sa social media na nagpapakita ng mga good trades, no. Basically, yung mga good trades na yan, you never know kung anong pinagdaanan yan ng tao na yan, kung ilan ang nilugi niyan bago niya napapakita yung gain na yan doon sa kanyang portfolio. So, for us, no, again, we're more of the conservative type of mentor, no, na kasi yung pera is may kaakibat yan na buhay, eh, no. Yung savings ba ng pamilya mo, isusugal mo ng ganun-ganun lang dahil gusto mong biglang yaman ka agad. Katulad sabi natin, walang namamatay sa hindi yumayaman ka agad. Yun ang itatak natin sa utak natin. Okay? For those who are who are not really trying to do this full time. Okay, we go to portfolio trading. So portfolio trading, ang idea dyan is meron kang portfolio model. So yung model na yon, depende kung ano ang gusto mong i-capture. Kung gusto mong i-capture is momentum,
So, yung idea is meron ka dapat model on how to rank stocks. For example, dito sa screener natin, um, okay, dito, uh, okay, so basically, no, based sa screener mo, no, you would have arrived at, stocks na, tawag dito, let's say, 5 stocks yan. So, based sa ranking, for example, dito sa basic screener natin, tanggalin mo yan. So, let's say, ang model mo ay puro lahat lang ng matataas ang RSI. So, for example, ito, no? Lahat lang ng matataas ang RSI. So, itong top 5 na to, for example, yan yung bet mo na invest na stocks. Ang idea ng portfolio trading is that gagawa siya ng portfolio for you. So, dito, let's say, i-plot mong ganyan. So, meron kang composite weight. Ito na yung percentage of your portfolio, no, na ibibili mo dun sa specific stocks na yun. Tapos meron kang specific na tawag dito, na entry. Tapos meron ka ding specific na exit. So, dito sa workshop, meron tayong suggested na composition ng portfolio. Susundin mo na lang, i-execute mo na lang kung magkano based sa composite weight niya, no, ng per stock na yon. So ito parang hindi sa sinisiraan ko yung yung kay Bo Sanchez. Yung idea sa kanya is, di ba, cost averaging. Meron silang recommended number of stocks. Ay, meron silang recommended list of stocks. Tapos, bibilin mo siya on a monthly basis. May point naman yung ganong style in a rising market, no? Kasi ina-average up mo yung cost mo dun sa specific stocks na yun na ang idea is na-come up nila yung list na yun using may fundamental reason siguro, no? Here is ano man yung reason na yon, be it momentum, fundamental, or whatever, no? Dito, you come up with a portfolio, yung listahan ng mga pangalan. Tapos, meron na siyang individual na allocation kung magkano ibibili mo dito sa per name. Unlike dun sa kila Bo Sanchez na on a monthly basis, iyaano mo siya. Bibili ka ng let's say tig 1,000, tig pa 5,000 or whatever, no? For me kasi hindi siya sound na investment strategy. Dito, meron kang allocated na weight, no? Para kang fund manager actually. Weight per stock. Tapos yun ang bibilin mong target na weights. Tapos, ang pinagkaiba pa nun kay Bo Sanchez, wala kang tinatawag na evaluation. Dapat yung portfolio mo nire-re-evaluate mo siya. Kung nandun pa rin siya sa target na na weightings per stock na yon, no? Ito kasi mag-iiba yan depende sa volatility ng stock. Ang idea dito sa portfolio trading na fina-follow natin, ang way to assign weightings is through reverse volatility. Anong ibig sabihin ng reverse volatility? Ang idea ng reverse volatility is that ang theory, para yung stock mo ay steady lang yung pagtaas niya, yung mga specific spikes na related sa volatility, matetemper yan by assigning smaller allocations to those stocks that have above volatility. Basically, the higher the volatility, the lesser the allocation. So, kung mag-gain man yun or mag-loss, no, nasa average lang yung gain or loss na mako-contribute ng particular na member ng portfolio. So, dun sa Bigote Trading Workshop, no, na meron na tayong
Tinitimbrehan namin kayo kung kailan maglilipat from bond fund to equity fund. That's one. Titimbrehan pa namin kayo ano yung mga stocks na isasama mo sa portfolio trading at magkano percentage ng portfolio mo ang deployment at saan ang bilihan. So, gagawin mo na lang dito is pag-execute. So, dito talagang nag-guide namin kayo dito sa portfolio trading sa passive. Okay? So, in short, 80% ng portfolio mo gumagana na, no? Ngayon, yung tatrabawin mo na lang, yung ibang tinuturo namin no, how to do individual trades na 20%. Di ba? So, yung stress na malugi ka dahil nga nakataya yung buong portfolio mo, no? Ginaguide ka na namin dun sa 80% ng portfolio mo even though yung returns noon malamang maliit lang. Pero it's better than yung maliit, it's better than malaking loss na lahat ng pera mo nandito sa individual trades. Okay, we go to individual trades. You have encountered already sa YouTube channel natin kung saan nandun yung Bigote trading course, no? It's yung content nun, 'di ba, premium siya pero libre. Malamang malamang wala kang makikita ibang ganun din yun dun eh. Libre yung content, lalo yung base counting. So, libre na yon. So, habang meron tayong advanced topic sa saka sa tawag dito, sa workshop na tinuturo na dito sa part ng individual trades, hindi natin makahon yan na pwede mong i-follow yung mga picks kasi this would depend on your personality as a trader. Dito mo na mahahanap yung kung ano yung gamay mo na setup, ano yung gamay mong scenario, no? So, meron tayong mga place and setups dyan. Tapos yung tamad fibs tinuturo natin. Meron din tayong theory ng multiple time frames saka volume pressure. Yung basically confirmatory lang na yung mga ideas. So, tawag doon, we go to individual trades, no? So, ito yung Bigote trading basic screener natin. So, tingnan natin. Ang pag-update nito ay punta ka sa Investa. Dito na lang. So, i-discuss natin individual trades tapos we'll show you how to hunt for individual trades using itong basic screener natin. Okay. So, bear with me, okay? So, dito sa stock, punta ka sa terminal. Tapos, so basically, kailangan lang, hindi mo kailangan mag-subscribe sa Investa Prime. Pero kung may pera naman kayo, no, support natin si Investagrams. Kung hindi naman, nagtitipid, mag-share lang naman kayo ng post dun sa Facebook nyo about Investa. So, part of their marketing campaign naman yon. So, nagkikinabang tayo sa terminal, makinabang din sila sa marketing campaign. So, mutual, lang yun, mutual relationship, no? So, gawin mo, copy mo yan, tapos punta ka dito sa input, paste mo dyan. Okay. Tapos punta ka dito sa screener. Ngayon, may preset na akong screen. I-re-apply ko lang yung volume filter niya. Tapos gusto mo ng medyo, dito ka na sa play. Filter mo. So normally, titignan mo. Screen, i-largest to smallest mo yan. Tapos, A to C. Kung makikita mo na dito yung naka-sort siya as to Swabe setup. Tapos naka-filter siya as to play. Okay. So, ang katulad ng paulit-ulit nating sinasabi, no, ang thought process natin sa Bigote trading, no, we start with the market sentiment. Eto.
So, ang market sentiment indicator natin si PSEI. Kapag si MA20 ni PSEI is below MA50, that's bearish. Now, a bearish environment, as we always say, is conducive for oversold bounces. That's why, kung makikita mo dito sa sa PSEI na chart, no, for the last 6 months or so, no, 6 months na ba? April, mga 5 months or so, si market ay bearish ang sentiment. That's why ang mga plays natin is yung nagba-bounce from their oversold readings. No? Ngayon, kapag ka magbe-base trade ka, swing trade lang yan. Hindi ka, huwag ka walang point na mag-trend following ka. No? Baga, first sign of weakness, benta ka agad. Tapos, ang unang ipipick up mo, yung mga names with value. So, yung mga blue chips. That's the reason why um, dito, dun sa sell down dito, ang unang pinick up ng mga fundies dyan, no? Mga traders, or yung may pera, yung mga nasa index, the likes of URC, etc. No, Globe. Yun yung pinick up nila dito. No? Kasi nga, yung market mo ay tawag dito, bearish ang sentiment. So at the bottom, you trade what you know. Ang ibig sabihin ng trade what you know is yung my fundamentals, yung kaya mong i-value na stocks. Kapag ang sentiment ng market ay bullish, no? At the top, you trade what you see. Ang ibig sabihin ng trade what you see ay kung anong gumagalaw pataas, no? So yung mga leaders, yan, parabolic, momentum, pag mag-base ka, i-trend follow siya. Okay, so currently, ang trend na, ang sentiment pa rin ni PSEI ay bearish. Therefore, no, doon tayo sa mga pang downtrend na oversold bounces, or kung may base candidate yan, no, ano lang natin to, ang expectation natin is bounce, ano lang yan, swing trade lang yan. Okay, so we go to, let's say, check natin si EMP. So palabasin natin yung RSI. So si EMP, kumbaga wala. Tanggalin natin si MA100, sino pang panggulo, so sa MA5, may SM5. Okay. So, dito, naka-plot na si tamad fibs natin. But if you look at it, no, it's base 1, forming base 1 itong si EMP. So, ang idea natin dito, since base 1 itong si EMP, so, di ba, sa base counting, meron tayong, ito, nag-perform siya ng base niyan. Ang trigger natin yan is si RSI 14 going above 60, tapos positive MACD histogram. Yan lang hinihintay natin dyan kay, kay EMP. Okay? So, next is pure gold. Okay, dun sa mga bago, no? Yung dinidiscuss nating strategy na to, ito yan. Makita mo yun dun sa video natin na trading secrets. Ito yung criteria, ito yung exits. Okay, so meron tayong parabolic momentum basis sa oversold bounce. Since ang market ay bearish ang sentiment, ang focus natin ay yung mga bases sa oversold bounce. So, pure gold is first time siyang mag-above 70, so gagawa yan ng base. Ito. So, no rush. Hintayin natin mag-retrace yan. Tapos, bumaba ito below 60. Tapos above 60. Tapos positive MACD histogram. No, itong P-Gold. So, yan yung mga pwede mong i-watch list. No? Katulad din ni Globe. Si Globe, ganun din, forming base 1.
tapos nag-below 60 siya, eto, pwede na. Pwedeng, ano na tong si Globe. Basta ang tignan mo na lang confirmation ay pagka ito, na-break niya. No? Tapos ang cut mo is dito. Kano yan? I-measure mo na lang yung risk mo. Okay. So, ang ano dito kay Globe is, kung titignan mo yung ano, wala kang makitang immediate na resistance kundi itong nasa taas niya. Itong resistance na to. So kung titignan mo yan, no, medyo maliit, di ba? Pwede kang magkalagay ng isa pang ano, resistance using tamad fibs. So ang gagawin mo, pwede ka pumunta ng 6 months. Tapos ang gawin mo ay ito, plot mo dyan si tamad fibs natin from the open going to the high. Because so, one day, ayaw. Teka. Here, going to here. So, pwede mong target dito ay eto, yung 1.5 na ito, na area. So, ang unang resistance niya is itong upper range, pero ang target mo talaga dyan, kung mag-overshoot, benta mo yan dito. Yan si Globe. Yung next ay si PLDT. Tanggalin nga natin. Okay. Si PLDT, hindi pa siya nag-shift ng range katulad ng ano ni Andrew Cardwell, no? So hindi pa siya nag-above 70. So ang assumption natin dito ay kung ano yung range niya, kung bearish range yan, di bearish range pa rin yan. So far, wala kang makitang setup. So ang gagawin mo, tumingin ka sa Bigote tamad fibs 6 months, for example. So, yan. Pa-plot natin mo. Open. One day. So kapag ka itong si ano, nag-range siya eh. Pag nakalagpas siya dito sa box na to. So ang next kasi niyan, sa labas ng box na yan, ay pwede itong box na to. Saka ito. No, kung sakali. Which is nagko-coincide siya dito sa dati niyang high. Diba? Magic ang tamad fibs. So, yan lang. So, kailangan niyang makalabas dito. No? So, ang ano kasi kay PLDT, ang bias natin dito is buy dips. So, kung ano, pwede kang bumili near dito sa mid-range niya. So, sell ka lang below the mid-range. May ano tayo, mas mataas yung kanyang ano, probability na ma-reach niya tong ano na to, tong targets. As long as it's above to 0.5. Okay. Euro fruit saka yan. Euro, kung titignan mo si Euro, reset setup, tapos hindi pa siya naka-range shift. So, malamang mauntog yan dito sa MA50
So, tingnan natin si tamad fib. So, ganun ano, since wala tayong makitang play, tingin tayo na kung pwede siyang matrade using tamad fib. So, yan yung 6 months niya. Plot mo. It's above na. Balik ka sa daily. So, tanggalin mo natin yung yan. So, titignan mo dito kung pwede mo at most is, ito yan eh, sa 0.4 saka 0.5 yan eh. Mauuntog yan dito sa lines na to. Mukhang meron pa, no? Pero hanggang dito. Yan. Kapag ka nag-breakout yan na-break niya above 50, ito yung targets. Euro, fruit. Okay, fruit. Kung titignan mo si fruit, wala ka pang base play dyan. Kagagaling niya lang sa oversold bounce. So, wala din. Ang kailangan gawin natin ay ano tayo. Tingnan natin kung anong pwede natin sa tamad fib. Okay, using tamad fib na above na siya ng lower range niya. So, itong next na target niyan. Although, meron pa siyang resistance dito sa MA50. Pag nalagpasan niya yan, eto, saka eto. Ang pwedeng targets. So, kung gusto mong i-trade dyan, check mo lang kung pwede mong gawing cut loss level mo tong line na to. Kasi ang idea kasi sa tamad fib diskarte yan eh. No? Kung saan siya malapit, yun ang pwede mong cut loss. Tapos yung next na line, pwede mong target. So, kung maganda-ganda yung yung risk reward mo dyan, edi pwede mong patusin, di ba? Yan ang beauty ng tamad fibs. MAH. Wala akong makitang setup. Okay. Or kaya play. Pwede tayong tumingin ng tamad fib na pwedeng i-trade. Yan. So, above na siya ng mid-range. No. The most that it can do right now. Tama ba? Parang mali. Teka. 6 months ba yung... mali nga. Nasa 3 months pala yung nakuha. Okay. Eto. From here to here. Boom. So, balik sa 1 day. So, it's knocking on the mid-range. No? So, ang idea dyan is kapag ka na-breakout niya to. No? So, pwedeng target mo ay ito. So, ang idea is kung gusto mong diskartehan, no? Pwedeng ito yung cut loss level mo, no? Yan, magkano ba yan? 7%. Buy ka 50% upon breakout dito sa triangle niya. Tapos 50% ka upon breakout dito sa 188. Tapos pwede mong target ito. Yan, pwede na. Sakaling ganun, no? Anyway, ano yan eh. Ganun sa baba. Tapos yan, MAH. Okay. We go to IMI. Downtrend siya pero kakagawa niya ng base. So, IMI. Okay. Dito kay IMI, no? Pwede itong mag-momentum. Magkano ba yan? Wala pang 60. So, ang idea niya is pwede siyang mag-momentum na stock. No? So, ang idea sa momentum, pagpasok ka sa post day, pero let's say tingnan natin yung tamad fib nito. This one.
So, makita mo, meron siyang resistance dito sa area na to. No? Ito. Bam. So, anything na move nitong stock na to, no, would be is papunta dito. No? Hanggang dyan yung target niyan. Ito. Sa area na yan. So, ang maaaring mangyari niyan, since it's forming base 1, saan na nga ba yun? Yan. Ito, nag-above 70 na siya. So, ang tendency niyan kasi is gagawa ng base. Pwede siyang mag-move pa hanggang dito, mauntog, tapos gagawa ng base. So, mag-start na yung mag-transition yan into reversal muna, tapos mag-uptrend. So, walang rush dito ka IMI, no? Let's say, reverse yung market natin, kasama yan sa gagalaw. Si SSP, dito masyadong si P-Core. So, titingnan mo itong mga stocks na to, ano? Dito tayo. Oversold bounce. Meron kang uptrend oversold, meron kang downtrend oversold na nag-dip below 30. Kagagaling lang ng mga yan dito sa oversold bounce. Tapos ang ano naman is price breaks above MA5. Basically, yan yung nangyari dito. Oh. Tapos sell ka lang break below MA5. Yan, 24%. Oh. Yung case niyan. So, it confirms yung thesis natin na kapag bearish ang market sentiment, ang focus natin ay yung mga oversold bounces. Si dating ISM, galing lang din yan sa oversold bounce. Ito, downtrend, tapos nag-oversold level, tapos nag-above MA5, tapos sell ka lang kapag nag-below MA5, which is hindi pa nangyayari. So, hawak-hawak ko pa rin yan hanggang ngayon. Diba? Ngayon, mangyayari kung let's say, hindi mo na ano yung oversold bounce na yan, hintayin mo na lang siyang gumawa ng base. Mag-above 70 si RSI, tapos mag-retrace ng ganon, which is ganyan yan, tapos ganon. So, ang pwedeng galawan yan, pwedeng 6 months ulit, no? Kung wala kang makita, tulad sabi natin, kung wala kang makita kung wala kang makitang play o kaya set up, you can always use yung diskarte ng tamad fibs. Yan. Pero know well na ito ay resistance. Balik ka dito. So, ang long-term target mo is ito pa rin. So, mangyayari dyan, I think siguro pwedeng ito magganyan, tapos gagawa na yan ng base. Tapos ganon. No, hintayin natin. So, hindi tayo dito. Hindi tayo matatakasan ni dito. No? Kasi, alam mo kung bakit hindi makatakas si dito? Kasi nandito siya sa puso mo. Putek. I'm sorry, it was right there. Bye. Si Annie, dito sa puso ko. Ganun din si Annie. Downtrend, yung sabi setup niya. Tapos, galing siyang oversold bounce. Nag-break above MA5. So, tingnan mo kung magkano yan. Currently, nasa 19% pa lang. Oh. Kapag you're holding this, kung break lang na MA5, benta mo lang. Ganun lang. Tapos ngayon, hintayin mo na lang ulit na gumawa siya ng base kasi malapit na siya mag-transition ito. Okay? So, last si web. Tapos na lang natin kasi 1 oras na eh. Wala namang nanonood ng Ganun din sa web. Kung titingnan mo, downtrend, nag-oversold, nag-break above MA5, tapos break above MA5. So, kung yun lang yung trigger mo, yung break ng MA5 na yun, 40 something ka na ngayon. No? Ganun ulit, ang hintayin mo ay, since hindi mo natakasan ganito, hintayin mo siyang gumawa ng base.
Ganun naman eh, cycle lang naman yan eh. Diba? Yan ang basic. So dito naman, then, ganun din si PNB. Downtrend, nag-oversold below 30, tapos nag-break siya MA5, tapos check mo, oh, hindi ka pa na ano ngayon. Biruin mo. Kung yun lang pinaggagawa mo, yung mga oversold bounces. So, madali na lang siya hindsight ngayon. Pero kung dito na mo dito ka mabili, napabenta ka dito. Ganun talaga. Hindi yan 100% na hit rate. No? Pero basically, yun yung idea na big picture kapag ka bearish ang market, oversold bounces ang laro dyan. Okay? Ito, hintayin mo lang. Kung hawak mo to si PNB, hintayin mo lang ma-break yung si MA5 para makapagbenta ka. Diba? Ngayon, let's say, naghihintay ka ng mga trade, hintayin mong above 70 tapos muna. No? Anyway, yung market pa rin, nag-grind pa rin naman siya. Yun, sana may natutunan kayo dun sa mga stocks. Again, no, let's just recap. Ito, yung wealth management strategy natin. Nakita nyo, napakasimple. No? Napakasimple ano. If you want to learn more about these, no, if it's for you, you can join our workshop. Tinuturo natin yan. Ngayon, dito sa individual trades, again, ito yung part na hanapin mo yung sarili mo. Kung anong style na kaya mong execute, no? Depende sa circumstance. Ngayon, since 20% pa lang yan, kapag ka nag-gain ka ng experience sa confidence, no? Saka yung proficiency mo tumataas, pwede ka na mag-allocate ng pera coming from these strategies papunta dito sa individual trades. Ganun lang siya. No? Huwag gigil ka agad. Katulad ng sabi natin, walang namamatay sa hindi yumayaman ka agad. Okay? Taga nyo yan sa bato. So, yun. So, kapag hindi pa kayo member, no, ng Bigote Trading Community, just join and then follow us sa Investa, no? Tapos continue dito, itong YouTube channel natin at saka yung Facebook page natin. So, yun. This has been Bigote, no? Signing off. Bye-bye.